Mga binati o minahal kong Matalom nun. Welcome to my channel, welcome to Matalom. Atong Padayon, ang kalambuan sa lungsod sa Matalom. Okay, magtinabangay kita alang sa kalambuan sa lungsod. July trader on 2021. Okay guys, na itong bottom guys. Kaya need na to overtime para isubmit sa auditor niya. Sacrifice ta alang sa bayan. Okay? Alang sa bayan sa lungsod sa Matalom. Ang gibuhat guys para di may malit o submit padong sa auditor. Okay? Welcome to my channel. Welcome to Matalom. Guys.